upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas. And I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupulsiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Manok, Ginoong RJD Pangan, na sumasahing papawid mula dito sa bayan ng Kapas Tarlac, sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nasusuri ang mga aspekto ng pagmamahal sa sarili at kapwa na kailangan upang maiwasan at matugunan ang karahasan sa paaralan.
Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa pagpapatuloy ng ating aralin para sa araw na ito. Siguraduhin maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makakatulong sa pagiging mabuting tao. Okay mga bata, makikita sa inyong screen ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao paitang 8. Mangyaring buksan ito sa pahina 367 hanggang pahina 400. Ngayon, atin munang alalahanin ang ating nakaraang talakayan. Ang ating paksang tinalakay ay tungkol sa mga epekto ng karahasan sa paaralan. Una, may mga pag-aaral na ang mga biktima ng iba't ibang karahasan sa paaralan ay may posibilidad na magkaroon ng labis na pagkabalisa, kalungkutan, suliranin sa pagtulog, mababang tiwala sa sarili, palagi ang pagsakit ng ulo at tiyan at pagkalahatang tensyon kumpara sa mga batang hindi nakakaranas ng mga karahasan sa paaralan kagaya halimbawa ng pambubulas. Ikalawa, madalas kakaunti ang mga kaibigan o maaaring walang kaibigan dahil sa kanilang labis na pagiging balisa at sa kanilang mababang pagtingin sa kanilang sarili, masyadong mahirap para sa kanila ang humanap at magkaroon ng kaibigan. At ang ikatlo, ay may posibilidad na sila mismo ay maging marahas. Para sa araw na ito, ating tatalakayin ang mga aspektong pagmamahal sa sarili at pagmamahal sa kapwa na kailangan upang maiwasan at matugunan ang iba't ibang uri ng karahasan sa paaralan. Sige, masaya mo rin bang kakantahin ang mga linya ng kanta ni Sharon Cuneta? Ang sabi dito, high school life, oh my high school life, every memory kay ganda. High school days, oh my high school days are exciting kay saya. So kung babalikan natin, o kung tatanungin natin ating mga magulang, sigurado kung alam na alam nila ang kanta ni Sharon Cuneta tungkol sa high school life. Ano nga ba ang iyong damdamin sa yuktong ito ng iyong high school life? Masaya ka ba? Dahil maganda ang iyong pakikipag-ugnayan sa lahat ng tao na nasa iyong paligid? Masaya ka ba dahil marami kang natututunan at mas nais mo pang mapanatili o manatili sa paaralan? O malungkot ka dahil mayroong kang mga karanasan na kung maaari lamang ay iyon ang kakalimutan? Alam naman natin na ang paaralan ang itinuturing na pangalawang tahanan ng maraming mga mag-aaral. Katulad ng kaligtasan at kapanatagan na mayroong sa tahanan, inaasahan din na makakamtan ito sa loob ng paaralan. Ngunit, hindi ligit sa inyo ang mga balitang may mga kaguluhan na madalas nagaganap sa paaralan. Kaguluhan na maaaring nakakarating sa kaalaman ng mga guro na nabibigyang pansin at naisa sa ayos. Ngunit, maaaring marami rin dito ang lingid sa kaalaman ng mga namamahala ng paaralan dahil pilit na itinatago at pinagtatakpan ng iilang mga mag-aaral. Ibig sabihin, ayaw nilang malaman ng otoridad, ayaw malaman nila ng mga guro. Ay talaga namang napakasalimuot Sa kasalukuyan, isa itong suliranin na nangangailangan ng agarang solusyon. At ang lahat ay nagsisimula sa pagkakaroon ng kaalaman. Oo, isang malawak na kaalaman. Ika nga nila, knowledge is power. Paano nakakaapekto sa isang bata o mag-aaral ang pamumulas o ang mga karahasan sa paaralan? Alam naman natin na ang mga ganitong karahasan sa paaralan ay may masamang epekto sa buhay ng isang tao. Hindi lang sa biktima, maging sa taong gumawa ng karahasan mismo. Ito ay may masamang epekto. Ngayon, paano nga ba malalampasan ang mga ganitong karahasan sa paaralan? Sabi nga natin kanina, mahalaga na magkaroon ng kaalaman. At hindi lang basta kaalaman kung hindi malawak na kaalaman. Remember, knowledge is power.
Ang mga karasang ito sa paaralan ay madaling masolusyonan kung naitanim sa bawat isa ang pagmamahal sa sarili at pagmamahal sa kapwa. Ano nga ulit yon? Pagmamahal sa sarili at pagmamahal sa kapwa. Mahalaga na matukoy ang iba't ibang paraan upang maipakita ang pagmamahal sa sarili at sa kapwa, upang ating malabanan ang mga karahasan na nagaganap sa paaralan. Ito rin ay magsisilbing kasangkapan natin para malabanan ang karahasan na nangyayari sa ating lipunan. Unahin natin ang aspektong pagmamahal sa sarili. Tama nga, di ba? Dapat naman talaga mahalin natin ang ating sarili dahil ang lahat ay dapat nabuugat sa sarili. Ang pagmamahal sa sarili ang isa sa pinakamahalagang sandata na magagamit ng isang kabataan upang maiwasan na masangkot sa anumang karahasan sa paaralan. Isa puso mo ang katotohanan na natatangi ka lamang sa mundo. Mahalaga ka. Isa kang hindi na mauulit na ekspresyon ng diwa ng Diyos. Ikaw lang ang mayroong natatanging pagkakataon upang kilalanin ng malalim ang iyong sarili at tuklasin ang landasin na para sa iyo. Naririto ang ilan sa mga paraan upang mahalin ang ating mga sarili. Ang mga ito ay ang pahalagahan ng iyong sarili, maging positibo, huwag ikumpara ang sarili sa iba, maging conscious sa mga kinakain, ilaan ng oras sa mga bagay o taong importante sa iyo, at higit sa lahat, patawarin ang iyong sarili. Sige, isa-isahin natin. Ang una ay ang pahalagahan ang iyong sarili. Marami sa mga kabataan sa kasalukuyan ay naghahanap ng mga taong magbibigay sa kanila ng pagpapahalaga. Iyan ang mga dahilan nila kung bakit ang iba ay napapasama sa mga kaibigan na may masamang impluwensya o napapasama sa mga tinatawag nating mga gang. Ito madalas ang nagiging dahilan kung bakit nasasangkot sa mga karahasan sa paaralan. Mahalaga na matutunan na pahalagahan ang sarili dahil walang ibang mahalaga dito sa mundong ibabaw kundi ang sarili mo. At walang ibang magpapahalaga sa iyo kundi ikaw mismo sa sarili mo. Ang ikalawa ay maging positibo sa buhay. Punuin mo ang sarili mo ng mga bagay na magpapasaya sa iyo at magbibigay ng tamang disposisyon. Ang pagiging positibo ay isang epektibong paraan upang mahalin mo ang iyong sarili. Sa pamamagitan nito, maiiwasan mo ang makapag-isip ng masasama sa sarili mo at maging sa iyong kapwa. At dahil dito, magkakaroon ka ng tinatawag nating peace of mind. Ang susunod na paraan para mahalin ang sarili ay ang huwag ikumpara ang sarili sa ibang tao. Oo, tama ang narinig ninyo. Huwag ikumpara ang sarili sa ibang tao. Tandaan, lahat tayo ay unique. Lahat tayo ay espesyal. Mayroon tayong tinatawag na individual differences o pagkakaiba. Huwag hanapin ang sarili mo sa ibang tao. Iwasan na ikumpara ang sarili sa iba. Kadalasan, ito ang nagiging dahilan kung bakit nagkakaroon ng inggit sa ating mga puso. May mga kabataan na dahil sa inggit ay nakakagawa ng mga karahasan tulad ng pambubulas, pananakit, at pagsasalita ng mga masasakit sa iba. Ang ikaapat ay ang maging conscious sa mga kinakain. Isa ito sa paraan upang maipakita na mahal mo ang iyong sarili. Huwag hayaang mapabayaan ang pisikal na pangangatawan sapagkat isa ito sa mga dahilan kung bakit marami ang nabubulas. Kapag ang isang mag-aaral ay kaiba ang kanyang pisikal na pangangatawan sa karamihan, tampulan siya ng tukso.
Kaya maging conscious sa mga kinakain. Siguraduhin ito ay masustansyang mga pagkain. At ang pagkain na masustansya ay tumutulong rin para ikaw ay makaiwas sa mga iba't ibang uri ng sakit. Ang isa pang mabisang paraan upang mahalin ang sarili ay ang ilaan ang iyong oras sa mga bagay o taong importante sa iyo. I-focus mo ang oras o panahon mo sa mga bagay o taong nagbibigay sa iyo ng kabuluhan. Sa pamamagitan nito, maiiwasan mo na makapag-isip o makagawa ng mga bagay na makakasama sa iyo bilang individual, kagaya ng pagsali sa mga grupo o gang na madalas sangkot sa mga karahasan. Gugulin ang oras sa mga tao o bagay na maglalabas sa mga positibong bahagi mo o maglalabas sa iyong mga talento at kakayahan. At syempre ang panghuli at higit sa lahat ay ang patawarin ang iyong sarili. Oo, patawarin ang iyong sarili. Walang taong perpekto. Lahat tayo ay nagkakamali. Kaya matutong patawarin ang sarili. Nobody's perfect, ika nga nila. Ang mahalaga ay matutong tanggapin ang pagkakamali at maging handa sa pagbabago. Tandaan ninyo, ang pagkakamali ay hindi pagkakamali basta't ikaw ay natuto o matututo sa iyong pagkakamali. Naiintindihan ba mga anak? Maraming paraan pa upang maipakita ang pagmamahal sa sarili. Tayo mismo sa sarili natin ang may kakayahang makagawa ng mga ito. Mahalin natin muna ang ating mga sarili upang maging madali para sa atin ang mahalin ang ibang tao. Ang ikalawang aspekto ng pagmamahal upang maiwasan at matugunan ang mga karahasan sa paaralan ay ang pagmamahal sa kapwa. Bigyan ng oras ang sarili at patawarin ang iyong sarili. Napakalaga ang pagkikipagkapwa-tao sa buhay ng isang nilalang. May mga bagay na di kayang matagpuan sa loob ng tahanan. Tanging ang kapwa ang maaaring makapagbibigay nito sa atin. Kung may mga pagkukulang at limitasyon sa loob ng tahanan, ang kapwa ang siyang magpupuno ng mga kakulangang ito. Sa panahon ng kagipitan, sa panahon ng kalungkutan, pagbibighati, ang kapwa ang maaaring pagsabihan ng problema, lalo na kung suliranin ay sa loob ng tahanan. Malaki ang gampanin ng ating kapwa sa ating buhay, kaya marapat lamang na ipakita ang ating pagmamahal sa kanila upang maiwasan ang karahasan na nangyayari hindi lang sa paaralan kundi maging sa lipunang ating kinabibilangan. Ang ilan sa mga paraan kung paano ipapakita ang pagmamahal sa kapwa ay ang mga sumusunod. Una na rito ay ang paggalang sa pagkatao ng kapwa. Kapag nirirespeto ang pagkatao ng isang individual, hindi mo magagawang makapanakit ng kanilang damdamin at maging pisikal na pananakit. Iiwasan mo ang iba't ibang mga karahasan tulad ng pananakit, panunukso, pambubulas, dahil bilang paggalang sa kanila, hindi mo ito gagawin. Ang paggalang ay hindi lamang isang tungkulin, ito rin ay isang pananagutan sa dakilang lumikha. Ang susunod ay ang pagmamalasakit sa kapwa. Gawin ito sakaling may mga nakikitang nakakaranas ng mga karahasan. Ipakita na ikaw ay may malasakit o nagmamalasakit. Ang pagmamalasakit sa kapwa ay di nangangailangan ng kapalit. Ito ay nagagawa ng buong puso na masaya ka sa ibinigay mong panahon sa nangangailangan. Hindi man sa material na bagay, bagkus ang sila'y ipagdasal. Kahit hindi natin kilala, kailangan natin silang tulungan. Ang Diyos na ang bahalang gumanti
sa ating ginawang kabutihan pagdating ng panahon. Ang susunod ay ang unawain ang kapwa. Kapag ang isang tao ginawa niyang unawain ang kanyang kapwa, hindi magkakaroon ng puwang ang paggawa ng masama. Iintindihin niya ang mga bagay-bagay na nagagawa ng iba sa kanya. Isasabuhin niya ang tinatawag na empathy o ang paglalagay ng sarili niya sa sitwasyon ng iba. Sa pamamagitan nito, maiiwasan ang anumang karahasan lalo na sa paaralan kung ito ang isinasabuhay at ipinapakita. Ang tao ay nilikha ng Diyos na kawangis niya. Kaya ipadama natin ang ating pagmamahal at pag-unawa hanggat may panahon pa. Inaasahan na sa pamamagitan ng kilos o gawa na di naghihintay ng anumang kapalit sapagkat ang pagkakaroon ng isang magandang katauhan at magandang kalooban ay higit pa sa anumang yaman at karunungan. Yan ay iilan lamang sa mga paraan upang ipakita ang pagmamahal sa kapwa. Mahalaga ang pagmamahal sa sarili at sa kapwa upang ang lahat ng mga uri ng karahasan sa paaralan ay maiwasan at mapigilan. Marami tayong rason upang ipakita natin ang pagmamahal sa ating sarili at sa ating kapwa. Uulitin ko lang ang mga paraan kung paano maipapakita ang pagmamahal sa sarili. Ito ay ang pahalagahan ang iyong sarili, maging positibo, huwag ikumpara ang sarili sa iba, maging aktibo sa araw-araw, maging conscious sa mga kinakain, ilaan ang oras sa mga bagay o taong importante sa iyo, bigyan ng oras ang sarili at patawarin ang iyong sarili. At ang pagmamahal sa kapwa naman ay ang paggalang, pagmamalasakit at ang unawain ang kapwa. Mahalagang tandaan ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, mahirap ibigay sa kapwa ang mga bagay na wala sa atin. Mahirap ibigay ang mga bagay, ang mahirap ibigay sa kapwa ang mga bagay na wala sa atin, katulad halimbawa ng pagmamahal. Mahirap mahalin ang kapwa kung ikaw mismo di mo kayang mahalin ang iyong sarili. Ikalawa, isipin lagi na tayo bilang isang individual ay espesyal. Tayo ay bukod tangi, kaya marapat na igalang at mahalin. Ang ikatlo, ipinanganak tayo sa mundong ibabaw dahil sa pagmamahal at natural lamang sa atin na maging mapagmahal. Dahil tayo ay nilikha ng Diyos ng pagmahal, dapat tayo rin ay maging mapagmahal. Ayan, isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa pinapakita niyong aktibong pagkikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, dahil ito'y hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa kanilang mga radyo. Magkakaroon lamang tayo ng 5 katanungan. Makinig mabuti. Isusulat lamang ang salitang tama kung wasto ang sinasabi ng pahayag at mali naman kung hindi wasto ang sinasabi ng pahayag. Handa na ba kayo, mga bata? Handa na ba kayo? Para sa unang bilang, marapat lamang na mahalin ang sarili bilang unang hakbang tungo sa pagmamahal sa kapwa. Ulitin natin, marapat lamang na mahalin ang sarili bilang unang hakbang
tungo sa pagmamahal sa kapwa. Ang tamang kasagutan ay tama. Dahil nga sabi natin kanina, hindi mo maibibigay ang wala sa iyo. Kaya marapat lamang na mahalin mo muna ang iyong sarili bago ka magmahal ng iyong kapwa. Para sa ikalawang tanong, ang mga karahasan sa paaralan ay isang natural na pangyayari na hindi naman dapat ikabahala ng mga kabataan. Ang mga karahasan sa paaralan ay isang natural na pangyayari na hindi naman dapat ikabahala ng mga kabataan. Ang tamang sagot ay mali. Hindi ito natural na pangyayari, no? Dahil tayo ay nilikha sa pagmamahal, dapat tayo rin ay matutong maibahagi yung pagmamahal na yun sa iba. Ikatlo, ang pagmamahal sa kapwa ay may papakita sa pamamagitan ng pagmamalasakit at pag-unawa. Inuulit ko, ang pagmamahal sa kapwa ay maipapakita sa pamamagitan ng pagmamalasakit at pag-unawa. Ang tamang sagot ay tama. Hindi naman kasi kailangan material na bagay ang gawin nating tulong sa iba. Ang pagmamahal at pagmamalasakit ay sapat na. Ikaapat, ang mga negatibong pag-iisip at pananaw ay hindi nakatutulong sa pakikipagkapwa at nakasisira ang mga ito ng magandang samahan. Ang tamang sagot ay tama. Ikalima, ang pagsali sa mga gang ay walang magandang maidudulot dahil ito ay nakasisira ng pag-aaral. Ulitin ko, ang pagsali sa mga gang ay walang magandang maidudulot dahil ito ay nakasisira ng pag-aaral. Ang tamang sagot ay tama. Ayan, binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak ko nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling, mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako pala ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito'y inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Kung sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-aatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto higit lalo ang mga araw sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang 8, Ginoong RJ na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at sa lahat ng pagkakataon. Hanggang sa muli, para sa'yo, ano ang COVID-19? Virus. Malungkot. Pagkawala. Pandemya. Ito isang pahirap. COVID-19 para kanya kat peligro. Sa nga pandemic, makurit nga magka-pandemic kaya makaradlok ito nga sakit halimbawa sugod ito ng virus na nakasulod na aton, delikado ito parte ang mga tao. Pandemic, ngayon para kumbaga dapat ito nga distruso habang ko sa kalibutan. Ikaw, paano ka makakatulong? Para makuha natin ito nga mga pandemic, kinakailangan po protocol, social distancing, nganhin, may face mask. Make sure na itamang prepare nga food, naka-guidelines siyahan cleanliness, tapos pinapalo na mo itong social distancing. So kada kung driver ako, amo, nagkong kamihin mga barrier para sa motor.
para proteksyon gihapon, diri la para kun pati nga tatakon pamilya. Makatulong nga maiwasan iti COVID-19 iti pamamagitan iti pagsunod ko iti health protocol ken hana nga rumuha DJ Balaymi. Sa gagayam ni Peter Amigable, salamat. Ang Asia-New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Alam niyo ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radio Filipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, TarlakHenyos. Good afternoon, Science Explorers. I am Sherry Ann Corrales, your teacher broadcaster in Grade 8 Science. I am broadcasting live from Kamiling Tarlac, and this is simulcast over DZTZ Radio Filipino Tarlac, Converge Channel 100, and live by a Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. You are still watching Aral TarlakHenyo. So this is Teacher Sherry back on our second session, still on the 7th week of quarter 4. So I know you're all excited since the end is near, but for now, sit back and let's get to learn more. So have your self-learning modules, learning activity sheets,
pen and paper ready, and join me on my final session of A Moment of Science with Teacher Sherry. For today, we will be continuing our topic about biodiversity. We will be explaining the advantages of high biodiversity in maintaining the stability of the ecosystem. So last Monday, we have discussed biodiversity and its types, such as high biodiversity and low biodiversity. So do you still remember that, grade 8? Yes? Alright, so let's see. Let's have a quick review. So all you need to do is to draw or comment a happy emoji if the statement is correct and a sad emoji if it is not. So for those who are watching via FB Live, you may just comment your answers at the comment section. Are you ready? Let's begin. Number 1. Biodiversity boosts ecosystems productivity where each species, no matter how small, has a vital role to play. Again, biodiversity boosts ecosystems productivity where each species, no matter how small, has a vital role to play. Is it a happy or a sad emoji? Okay, so the answer is, of course, that is a happy emoji. Yes. So biodiversity refers to every living thing, including plants, bacteria, animals, and humans. So biodiversity is described as the enormous variety of life on Earth. So it can be used more specifically to refer to all the species in one region or ecosystem. Okay, is that right? Yes. Okay, great. So let's move on. Number 2. The ecosystem is a high biodiversity is usually unhealthy and undisturbed or disturbed by humans. Again, the ecosystem is in a high biodiversity is usually unhealthy and disturbed by humans. Is it a happy or a sad emoji? Okay, so let's reveal the answer. That is, of course, a sad emoji. So in a high biodiversity, there are many different types of organisms and species. So in such ecosystem, it can support and sustain all the needs of all organisms and species living there. So therefore, high biodiversity is good since there are many species present in an area. So this usually means that an ecosystem is healthy and is relatively undisturbed by humans. Okay, so most of you got that correctly. Very good. Let's now have number 3. Areas with more number of organisms found is considered to have low biodiversity. So again, areas with more number of organisms found is considered to have low biodiversity. Is it a happy or a sad emoji? Okay, let's see the correct answer. That should be, of course, a sad emoji. Okay, so in a low biodiversity ecosystem, there are lesser number of organisms found in an ecosystem. So the reason for this is that plant and animal species are disappearing at an ever faster rate due to human activity, and the causes of a species decline is described through the acronym HIPPO. Okay, so let's see. So HIPPO, that stands for H, habitat destruction. So habitat loss is a challenge for virtually all species. So as humans convert natural habitats to other land uses for urbanization. Likewise, deforestation and intensive monoculture. The letter I stands for invasion of introduced species. Okay, so invasive species can outcompete or consume native species to the point of extinction, and we don't want that to happen. Okay, so some invasive species completely alter our ecosystems, affecting overall biodiversity.
And the first P stands for population increase. So the growing human population and the land development that comes with population growth can be especially detrimental because land conversion and subsequent loss of habitats can affect the stability or continued existence of the species. And the other P stands for pollution. So pollution is everywhere. So all forms of pollution is bad. Okay, so from chemicals to nutrient loading can also pose serious threats to aquatic and terrestrial species. Okay, and O, that is over collection or over harvesting of resources. So over exploitation from extractive uses such as commercial fishing and game hunting can greatly reduce species numbers, sometimes to the brink of extinction. Okay, so did you get that? Yes? Alright, so let's have number 4. The higher the biodiversity of an ecosystem, the more unstable it is. Again, the higher the biodiversity of an ecosystem, the more unstable it is. Is it a happy or a sad emoji? Okay, shout out to all the students from Malacampa National High School. Thank you so much, guys. Okay, so the answer for number 4 should be a sad emoji. Yes. So the higher the biodiversity of an ecosystem, the more sustainable it is. And conversely, lower biodiversity equals less sustainability. So again, in a low biodiversity kind of ecosystem, only few or sometimes no organism will thrive in a certain habitat that only few organisms are benefited, and there is a high chance that organisms will not survive, and this will only create an imbalance in the ecosystem. Okay? Now, finally, number 5. An example of a high biodiversity ecosystem is a desert. An example of high biodiversity ecosystem is a desert. Is it a happy or a sad emoji? Okay, so the answer, that should be, of course, a sad emoji. So I've seen correct responses, thank you. So definitely a desert is an example of, yes, that's low biodiversity. So for high biodiversity, the perfect example is a tropical rainforest, so which is a terrestrial ecosystem. So this contains many different kinds of plants, animals, and other organisms. So for aquatic ecosystem, we have the coral reefs. So these have also high biodiversity since all the needs of marine organisms are sustained in here. Okay, now let's have the examples for low biodiversity. So we have here Antarctica, okay, so which is the world's southernmost and 5th largest continent, where landmass is almost fully covered by a vast ice sheet. So Antarctic ecosystems cannot develop long food chains or support large vertebrate consumers, and biodiversity is low since there is only 0.3%, which is free of ice. Imagine that. Okay, so another example would be low biodiversity is the desert. Okay, so biodiversity is low in hot desert ecosystems since there are far fewer species supported by the extreme climate due to the high temperatures, low rainfall, and lack of available water. One more example, we have tundra. So in physical geography, tundra is an area where the tree growth is hindered by low temperatures and short growing seasons. So very few plants grow due to the lack of nutrients, and because the ground is frozen beneath the top layer
of soil. Okay, so did you get that correctly? Yes? Okay, very good. Okay, so you are so mahusay. Okay, so now we will be moving on to the continuation of our topic. So let me discuss about the advantages of high biodiversity in maintaining the stability of an ecosystem. Okay? All right, so healthy ecosystems with a high biodiversity provide us with many essential biodiversity, provide us with clean air, fresh water, good quality of soil, and crop pollination. So this helps us fight climate change and adapt to it, as well as reduce the impact of natural hazards. Okay, so here are the advantages of high biodiversity. The first one, by having high biodiversity, the environment can be conserved and quickly recover from the disturbances in an ecosystem. So the high biodiversity will promote significant variations in the gene pool, which will support the adaptation and evolution of new traits associated with the species. So the genes regulate all biological processes on the planet and increase the ability of organisms to cope with environmental stressors. So losses in genetic diversity will decrease organisms' coping ability and the risk of losing potentially beneficial biological information. So another advantage would be number 2, more plants means a better environment and lesser effect of greenhouse gases or temperature rising or even climate change. So the plant species high biodiversity will aid in the abundance and growth of the animal species, which feed on the plant species, thus maintaining stability between plant and animal species. So high biodiversity is essential in maintaining functioning ecosystems, and plant biodiversity is invaluable because it balances ecosystems, protects watersheds, mitigates erosion, and moderates climate, and provides not just food but also shelter for animals. All right, so next advantage, number 3, biodiversity helps to maintain the food web circle. While disturbing, it can result in the scarcity of food. So as they say, life depends on life to survive because many microorganisms, plants, and animals interact with each other. So the relationship among species is an important part of biodiversity. Okay, another advantage, higher rates of biodiversity have been linked to an increase in human health. Okay, so having a high biodiversity has greatly contributed to modern medicine and advancements in human health research and treatment. So for example, there's 25% of drugs used in modern medicine and derived from rainforest plants, while the 7% of cancer drugs are natural or synthetic products inspired by nature. So without the species that provide these drugs, it is possible that treatments for ailments like malaria, tuberculosis, cancerous tumors, congestive heart failure, and multiple other illnesses may never have been discovered. So in addition to many medicinal benefits from high biodiversity, human health can also be positively affected simply by spending time in outdoor environments, which has been linked to increase in life satisfaction and happiness, and decrease in blood pressure, anxiety, and cardiovascular disease symptoms, especially in this time of pandemic. So with all these advantages that we get, biodiversity conservation efforts are essential in maintaining functioning ecosystems, a steady food supply, and the multiple other benefits, including
aesthetics, recreation, and even spiritual purposes to others. Okay, so there you have it, the advantages of high biodiversity. So did you understand our lesson for today, grade 8? Yes? Okay, I hope so. So let's see if you really understood it, and let's have a short quiz about it. Okay, so all you need to do is to choose the letter of your answer. Ready? Okay, let's start. Number 1. Which of the following is not a benefit of high biodiversity? Is it A, agriculture, B, medicine, C, ecotourism, or D, deforestation? Again, which of the following is not a benefit of high biodiversity? Is it A, agriculture, B, medicine, C, ecotourism, or D, deforestation? Okay, let's see. All right, the answer is letter D. Yes, that is right. So except deforestation, agriculture, medicine, and ecotourism benefit to high biodiversity. Great job, grade 8. Okay, number 2. Which of the following shows high biodiversity? Is it A, desert, B, polar region, C, rainforest, or D, tundra? Again, which of the following shows high biodiversity? Is it A, desert, B, polar region, C, rainforest, or letter D, tundra? Okay, I'm seeing correct responses. Definitely that is letter, yes, that's letter C. Rainforest has the highest biodiversity. Right, very good. Okay, next, number 3. Which of the following shows high biodiversity? No, this is number 3. Okay, which of the following does not add to biodiversity loss? A, habitat destruction, B, invasive species, C, pollution, or D, reforestation? Again, which of the following does not add to biodiversity loss? A, habitat destruction, B, invasive species, C, pollution, or D, reforestation? Alright, answer reveal. That should be letter D. Yes. So it is the hippo which contributes to biodiversity loss, and reforestation is not included in that. Okay? Alright, so you got that correctly? Great. Okay, let's move on with number 4. Which of the following represents an ecosystem with high species abundance but low species diversity? A, an island with many rare birds and insects. B, an old-grown forest. C, a farm growing thousands of sunflowers. Wow. And D, an open field of grasses and wildflowers. Again, which of the following represents an ecosystem with high species abundance but low species diversity? A, an island with many rare birds and insects. B, an old-growth forest. C, a farm growing thousands of sunflowers. Or letter D, an open field of grasses and wildflowers. And the answer should be that's letter A. Right. So though the island has many birds and insects, which is a species abundance,
But then there are only rare or just few, which is low species diversity. Okay? Finally, moving on with number 5. What are the advantages of high biodiversity in maintaining the balance of an ecosystem? A. It aids in the abundance of both plants and animal species. B. It helps to maintain the food web circle. C. High biodiversity means a greater source of medicine, food, herbs, and meat to benefit human society. Or letter D, all of the above. Again, what are the advantages of high biodiversity in maintaining the balance of an ecosystem? A. It aids in the abundance of both plants and animal species. B. It helps to maintain the food web circle. C. High biodiversity means a greater source of medicine, food, herbs, and meat to benefit human society. Or letter D, all of the above. Okay, definitely the answer is letter D. Yes, you are correct. So all mentioned are advantages of high biodiversity. Yes, so was that a perfect score for you? Grade 8? Yes? Okay, fantastic. All right, so remember this? An ecosystem with a high level of biodiversity is more resistant to environmental changes. Okay? And that biodiversity provides us with food, materials, and medicines. Also, biodiversity provides mechanisms that regulate the air that we breathe, the quality of our water, and our climate. And also, biodiversity provides us with inspiration, beauty, and wonder. Okay, so there you have it. That concludes our topic about biodiversity. So you may now go ahead and answer your modules and activity sheets about this topic. So I hope you have learned something from me today. And if ever you still got questions, feel free to send me a message at www.facebook.com/sherian.curl. And for your science lessons, check out Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac Channel 26 and Converge Channel 100 simulcast over DZPZ Radio Filipino 828 AM radio. So, it has been a challenging but exciting school year for everyone, and I hope that we teacher broadcasters have planted something not just in your minds, but also in your hearts. So once again, this has been a moment of science with Teacher Sherry. And I am now signing off. Thanks everyone. Keep safe. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad, serbisyong may halaga, saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Anumang uri ng pamumuhay. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Tuberculosis. Ang TB ay isang seryosong sakit kapag ikaw ay nakaranas ng kahit ano sa mga sumusunod: ubo, lagnat, pananakit ng dibdib, pagbaba ng timbang, pagkawala ng gana sa pagkain. Kumonsulta agad sa inyong health center. Libre ito. Hindi ito dapat ikahiya dahil ito'y nagagamot na. Maging bahagi ng TB-Free Pinas. Konsul tayo sa ating mga primary care provider para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health.
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Grade 8 learners, welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DZTC Radyo Pilipino Tarlac. We are also live on Converge Cable TV Channel 100. Broadcasting live here at Santa Ignacia Tarlac, I am Joy G.S. Cotto, your Mathematics 8 teacher broadcaster. How are you, dear learners? I hope you are all doing well. Please prepare your learner's material, learning activity sheets, and join me for another meaningful and fruitful discussion of today's lesson. Last Monday, Sir Joshua Evaristo introduced the two types of probability. These are experimental and theoretical probabilities. From his discussion, the skill on determining the number of outcomes of an event is very important. So, before we continue exploring these probabilities, let's have a review on the outcomes of events. Remember that an outcome is the result of a single trial of an experiment, and we have different counting techniques that we may use in determining the number of outcomes. What are these counting techniques? Very good! It's good to see that you can still remember them. The different counting techniques are tree diagram, table, systematic listing, and fundamental counting principle. Let us now recall the process as we answer the following problems. Write your answers on your paper or type it in the comment section of our FB live stream. You have 5 seconds to answer each question. Are you ready? Alright, here we go. First question. In how many ways can 3 people sit in a bench? Again, in how many ways can 3 people sit in a bench? Timer starts now. Time's up. If your answer is 6, you are correct. This is an example of an experiment where repetition is not allowed. And fundamental counting principle is a suitable counting technique that you may use in determining the number of ways of how 3 people may sit in a bench. And that is simply 3 times 2 times 1, which is equal to 6. Great job, learners! Let us have the second question. Joy tosses a coin 3 times. Show the outcomes using 3 diagrams. Again, Joy tosses a coin 3 times. Show the outcomes using 3 diagrams. Your 5 seconds starts now. Pens up. After illustrating,
we can see that we have 8 outcomes. Let us now have the tree diagram. For the first toss, we have heads and tails as outcomes. For the second toss, there are 2 possible outcomes for both heads and tails. So, we draw 2 branches for each labeled heads, tails, heads, and tails. Then, for the third toss, we will put 2 branches, heads, and tails for each of the outcomes on the second toss. Counting the result of tossing a coin 3 times, using the tree diagram, we have 8 outcomes. Are you ready for the next question? Alright, here's the next question. A factory makes t-shirts in 5 colors, 4 designs, and 3 sizes. How many different t-shirts can be made? Again, a factory makes t-shirts in 5 colors, 4 designs, and 3 sizes. How many different t-shirts can be made? You may now start solving. Time's up. What is your answer? Excellent! The answer is 60. How did we get 60? Very good! We use fundamental counting principle. For the solution, just simply multiply the choices for each event. That is 5 times 4 times 3, which is equal to 60. Let us now move on to our fourth question. How many different 4-letter codes can be formed from the letters M, A, T, and H? Again, how many different 4-letter codes can be formed from the letters M, A, T, and H? Show your answer using systematic listing and list all the possible codes as fast as you can. I'll give you 10 seconds for this. Go! Hands up! How many combinations were you able to list? If you were able to list 24, you are really amazing. The possible outcomes are the set of the following. I salute you, dear learners, for listing these combinations in a short period of time. Let us now have the last question for the review. A fast food store offers 4 appetizers, 5 main courses, and 4 desserts. How many different meals are available? Again, a fast food store offers 4 appetizers, 5 main courses, and 4 desserts. How many different meals are available? Your 5 seconds starts now. If your answer is 80 different meals, that is correct. Multiplying the 4 choices for appetizer, 5 for main course, and 4 for dessert, that will give us 80. Now that we are able to recall the process of identifying the number of outcomes of an event, I hope that it will now be easier for you to illustrate and determine the theoretical and experimental probability of an event. Let us have a review on the definition of theoretical probability. In theoretical probability, equally likely outcomes are required. This classical approach to probability of an event in a sample space is based on ideal occurrences. And the formula for this is given by the probability P of an event E equals the number of ways N of an event E can occur over the total number N of possible outcomes. In symbols, that is P of E is equal to N of E over N of S. In this probability, the outcomes are not influenced by preceding outcomes. That is why it is also known as a priori method. Let us now have an example to illustrate theoretical probability. For example number 1, if a die is rolled, find the probability of getting an even number. Let us deal first with the outcomes. The sample space in the set is the set of 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Therefore, N of S is 6. For the event, we must get an even number. On the sample space, we have 3 even numbers, namely the set of 2, 4, and 6. Then, N of even number is 3. Now that we already know that N of S is 6 and N of even number is 3, substitute it now in the formula. By substitution, therefore,
When a die is rolled, the probability of getting an even number is 3/6 or 1/2. Remember that we must always write the probability of an event on its simplest form. If you have questions regarding our discussion, type it on the comment section or approach your math teacher for clarifications. Let us now have the second example. From a box containing 16 black ball pens and 14 red ball pens, a ball pen is drawn at random. What is the probability of drawing red ball pen? It is given that there are 16 black ball pens and 14 red ball pens. To solve for the total number of outcomes, add the number of black and red ball pens. 16 plus 14 is 30. For the event, how many red ball pens do we have? Very good. There are 14 red ball pens. By substitution, the probability of drawing red ball pen from a box is 14/30. It can still be reduced into its lowest term. So we have 7/15 as the final answer. As we can see, theoretical probability is the probability of what we expect to happen. Let us now proceed to the next problem. Here is the third problem. A letter from the word Philippines is randomly chosen. What is the probability that it is a vowel? First things first, how many elements do we have for the sample space? You are right. We have 11, namely the set of PHI, LIP, PIN, E, and S. Since the condition on the problem is to get the probability of choosing a vowel, look on the vowels in the sample space. How many vowels do we have? Very good. The vowels are 3 I's and 1 E. There are a total of 4 vowels in the word Philippines. What do you think is the probability of choosing a vowel? If your answer is 4/11, you are correct. The fraction is already on its simplest term. So, we consider it as the final answer. Before I proceed with the next part of our discussion, I congratulate you, dear learners, for reaching this far. I hope you already mastered theoretical probability. We will now proceed to experimental probability. Again, in experimental probability, relative approximation is needed. Experiment is done repeatedly, and simple determination of the frequency of the occurrence of the event vary from one observation to another. The probability of event E, which is based on the actual result, is given by the number of times event E occurred divided by the number of times the experiment is repeated. This method is called a posteriori method because probability is determined from observations on conducted experiments. Let us study the following example to further understand experimental probability. I encourage you, dear learners, to take note of how experimental probability differ from theoretical probability. Here is the first problem. Determine the probability of getting heads when a coin is tossed 15 times. Assume that after conducting the experiment, the following are the results. The first trial is a tail, the second is a tail, the third is a tail, the fourth is a head. The fifth is a tail, the sixth is a head, the seventh is a tail, the eighth is a head, the ninth is a head, the 10th is a tail, the 11th is a tail, the 12th is a tail. The 13th is a tail, and 14th is a head, and finally, the last toss is a tail. Since we are asked on the probability of getting heads when a coin is tossed, determine how many times the heads appeared. Alright, heads occurred 5 times. That is on the 4th, 6th, 8th, 9th, and 14th tosses. And that will be the numerator. For the denominator, how many times the experiment is done or repeated? Amazing! It's indeed 15. Therefore, the
probability of getting heads when a coin is tossed 15 times is 5 over 15 or 1/3. Let us deepen your understanding by having the second example. Determine the probability of getting a head and a 1 when a coin and a die are tossed by performing an actual experiment using 20 trials. Assume that we're done with the experiment and obtain the following results. For the first toss, a tail and a 4. Second toss, a head and a 1. Third toss, a tail and a 3. Then, a head and a 1, a tail and a 3, a tail and a 2, a tail and a 3, a tail and a 6, a tail and a 5, and on the 10th, a head and a 1. 11th toss, a tail and a 2, then a tail and a 4, a tail and a 1, a tail and a 3, a tail and a 5, a tail and a 2, a tail and a 6, a tail and a 3, a tail and a 1, and the 20th toss is a tail and a 2. Since we are only asked to determine the probability of getting a head and a 1, count the number of times that a head and a 1 appeared together. Based on the table, a head and a 1 appeared together 3 times. They were on the 2nd, 4th, and 10th tosses. Were you able to locate these 3? That's great! Therefore, the probability of getting a head and a 1 when a coin and a die are tossed is 3 over 20. Again, is 3 over 20. Is this the final answer? Yes, 3 over 20 is already in its lowest term. Let us have the last problem for experimental probability. Lay spins the spinner with 2 colors, green and blue, 5 times. What is the probability of spinning green color? Assume after 5 spins, the following results were recorded. First spin is blue, second is green, third is green, fourth is green, and fifth is blue. Again, the question is, what is the probability of spinning green color? From the table, we can see that green appeared 3 times out of 5 spins. Therefore, the experimental probability of spinning a green is 3 over 5. Now, let's wrap up what we have discussed for the week. Take note of the difference between theoretical and experimental probability. In theoretical probability, equally likely outcomes are required, while in experimental, a relative frequency approximation is used, wherein an experiment is done repeatedly. We can solve theoretical probability using the formula: the probability of an event is equal to the number of ways an event can occur divided by the number of possible outcomes. This method is known as the priori method. For experimental probability, the probability of an event is equal to the number of times an event occurred divided by the number of times the experiment is repeated. This is known as a posteriori method. Now, I believe that everything is clear to you. Let us put your understanding into test by answering the following problems. You have 5 seconds to answer. Write your answers on your paper or type it on the comment section of our FB live streaming. Let us now have the first problem. A card is drawn from a deck of 52 cards. What is the probability that the card drawn is a red card? Again, a card is drawn from a deck of 52 cards. What is the probability that the card drawn is a red card? Timer starts now. Time's up! This problem is an application of theoretical probability. And we all know that there are 26 red cards on a deck of cards. So if your answer is 26 over 52, you're almost there. Remember, you must always reduce it into its lowest term. The final answer is 1/2. Good job, learners! Problem number 2.
If a bag contains 5 red, 4 blue, and 8 yellow marbles, if a marble is drawn at random, what is the probability that it is a yellow marble? A bag contains 5 red, 4 blue, and 8 yellow marbles. If a marble is drawn at random, what is the probability that it is a yellow marble? 5 seconds starts now. Hands up if your answer is 8 over 17. That is correct. The number of marbles in the bag is 17, which is obtained by adding all the numbers of the marbles. The numerator is 8 since it is given that there are 8 yellow marbles in the bag. Let's have the next problem. Suppose that you toss a coin 10 times. It turned up heads 8 times. What is the experimental probability of turning up heads? Suppose that you toss a coin 10 times. It turned up heads 8 times. What is the experimental probability of turning up heads? Write or you type your answers now. Time's up. The answer is 4 over 5. If you answered 8 over 10, I still congratulate you for arriving at this answer. It's just that 8 over 10 is not yet in its simplest form. Please do not forget to write your answer in its lowest term. Get ready for the fourth question. Using the same problem in number 3, what is the theoretical probability of turning up heads? Again, using the same problem in number 3, what is the probability of turning up heads? Timer starts now. Time for the answer. The correct answer is 1/2. Remember that in theoretical probability, we assume equally likely outcomes, regardless of the number of times it appeared. In doing this experiment, it's just the same as tossing a coin once. So the answer is 1/2. Let us now have the fourth problem. A number cube was rolled 36 times. Refer to the given table. 1 appeared 8 times, 2 3 times, 3 9 times, 4 6 times, 5 4 times, and 6 6 times. What is the theoretical probability of getting a number greater than 4? Again, a number cube was rolled 36 times. Refer to the given table. 1 appeared 8 times, 2 3 times, 3 9 times, 4 6 times, 5 4 times, and 6 6 times. What is the theoretical probability of getting a number greater than 4? You may now start answering. The answer is 2 over 6 or 1/3. Remember that in a die, there are only 2 numbers that are greater than 4. These are 5 and 6. Therefore, the answer is 1/3. Again, the answer is 2 over 6 or 1/3. Remember that in a die, there are only 2 numbers that are greater than 4. These are 5 and 6. Therefore, the answer is 1/3. Now, using the same given in number 4, what is the experimental probability of getting a number greater than 4? Again, now using the same given in number 4, what is the experimental probability of getting a number greater than 4? Your 5 seconds starts now. Time's up. The correct answer is 5 over 18. There are 2 numbers greater than 4. These are 5 and 6. From the table, the 2 numbers appeared 4 and 6 times respectively. Adding the frequency, that is 10, in which
The experimental probability is 10 over 36. This is still reducible to its lowest term, which is 5 over 18. There are two numbers greater than 4. These are 5 and 6 from the table. The two numbers appeared 4 and 6 times respectively. Adding the frequency, that is 10, in which the experimental probability is 10 over 36. This is still reducible to its lowest term, which is 5 over 18. From the last two items, it is observed that the result of theoretical probability differs from an experimental probability. As more trials are conducted, the experimental probability generally gets closer to the theoretical probability. Again, from the last two items, it is observed that the result of theoretical probability differs from an experimental probability. As more trials are conducted, the experimental probability generally gets closer to theoretical probability. I hope you learned a lot today. Congratulations for mastering another skill in mathematics. Again, I am Joy G. Escoto, your teacher broadcaster for Mathematics 8. Always remember, it is part of probability that many improbable things will happen. So, that's it for today. Goodbye. Keep safe and God bless everyone. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Balen, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. One FM. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. Professor on air. Para sa'yo, ano ang COVID-19? Virus. Malungkot. Pagkawala. Pandemya. Ito isang pahirap. COVID-19 para kanya kat peligro. Sa nga pandemic, makurit nga magka-pandemic kay makaradlok ito nga sakit halimbawa sugod ito ng virus nga nakasulod na aton, delikado ito parte ang mga tao. Pandemic, ngayon para kumbaga dapat ito nga distruso habang ko sa kalibutan. Ikaw, paano ka makakatulong? Para makuha natin ito nga mga pandemic, kinakailangan po protocol, social distancing, nganhin, may face mask. Make sure na itamang prepare nga food, naka-guideline siyahan cleanliness, tapos pinapalo na mo itong social distancing. Kaya so kada kung driver ako, amo, nagtong kami mga barrier para sa motor, para proteksyon gihapon, birila para akong pati nga tatakong pamilya. Makatulong nga kami iwasan iti COVID-19, iti
pamamagitan iti pagsunod ko iti health protocol ken hana nga rumwa DJ balay mi. Sa gagayam ni Peter Amigable, salamat. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanaghana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw mga kapantas. Muling sumasahimpapawid ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26, Channel 100 sa Cable Converge at kasabay na naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ma'am Saibel Banyaga Enobay, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino ikawalong baitang. Ako ay naririnig mula sa San Roque, Tarlac City via remote live broadcasting. Kumusta ang araw ninyo? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. Siguraduhin ninyong may laman ang inyong mga sikmura upang maunawaan ang ating mga aralin sa araw na ito. Siguraduhin nasa komportableng lugar kayo, itabi ang inyong mga module at kwaderno para maitala ang mga mahalagang impormasyon sa ating aralin. Binabati kita dahil sa oras na ito ay magkasama na naman tayo. Patunay lamang ito na ikaw ay patuloy pa ring sumusubaybay sa ating aralin. Tayo'y huminga ng malalim at damhin ang ipinagkaloob sa ating matuto ng bagong aralin sa araw na ito. Handa na ba kayo sa panibagong araw na ito, mga kapantas? Ngunit bago tayo magsimula, kung mayroon kayong katanungan sa ating magiging paksa ngayong hapon, maaari ninyong isend ang mga ito sa numerong 0907-3760-382 at sisikapin kong sagutan bago matapos ang ating talakayan. Sakaling hindi ko naman ito masagot, ay sasagutin ko na lamang ito
offline. Bago tayo magpatuloy sa ating bagong aralin, ay balikan muna natin ang tinalakay natin noong natungkol sa panghihikayat. Ano nga bang muli ang kahulugan ng panghihikayat? Tama! Ang panghihikayat ay mga paraan upang makuha ang loob ng isang tao ukol sa mga bagay o pangyayari na nais mong makuha. Ito kadalasan ay naririnig natin sa talumpati. Lalo na nitong mga nagdaang eleksyon na kung saan naglatag at nagbigay ng kani-kanilang plataporma ang mga kandidato mula sa pinakamaliliit na posisyon hanggang sa pinakamatataas na posisyon sa ating bansa. Alam nyo ba mga kapantas na iyon ay mga halimbawa ng panghihikayat? Sapagkat sa pamamagitan ng kanilang talumpati at panghihikayat ay naeengganyo tayo na iboto natin sila. Isa pang halimbawa ng panghihikayat ay ang pagpapalabas ng mga produkto sa mga patalastas sa telebisyon. Ito ay malakas na pang-akit sa mga mamimili, lalong-lalo na kapag paborito o idolo natin ang mga nag-e-endorso sa bawat produkto na kaakit-akit nating tinatangkilik. Sa pamamagitan nito ay nahihikayat ang ating mga isipan na bumili at nakukumbinsi ang bawat isa. Nagagalak akong natatandaan nyo pa mga kapantas. Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili dahil talaga namang kayo ay masigasig na nakinig sa nakaraang talakayan. Nalaman na natin sa ating nakaraang talakayan ang panghihikayat. Makinig ng mabuti sa ating talakayan ngayon dahil ang mga iyan ay may kaugnayan sa ating tatalakayin sa araw na ito. Mayroon tayong magiging laro. Ang larong ito ay tatawagin nating mukha mo, awit ko. Simple lamang ang larong ito. Mayroon akong ipapakitang mga mukha ng mga kilalang tao sa politiko at sa ibang larangan. Ngayon ay nais kong isulat ninyo ang inyong mga sagot sa inyong kwaderno. Sa bawat larawan ay isusulat ninyo ang mga natatandaan o nalalaman ninyong liriko ng awitin na tumatak sa mga personalidad na ito at tumatak maging sa inyo na para bagang kapag naririnig natin ang mga kantang ito ay sila ang tumatatak sa ating mga isipan. Ayan! Handa na ba kayo mga kapantas? Kung gayon ay magsisimula na tayo. Para sa unang bilang, ang unang larawan ay larawan ng ating Vice President Leni Robredo. Ayan! Bibigyan ko kayo ng 5 segundo sa bawat larawan upang magsulat ng inyong mga sagot sa inyong mga kwaderno. 5, 4, 3, 2, 1. Ayan! Tapos na 5 segundo mga kapantas. Magbasa tayo ng mga sagot mula sa ating Facebook Live. Ang sagot ni Sheena mula sa Moncada, Tarlac ay kay Lenny tayo. Ayan mga kapantas, sige nga, sabay-sabay nga nating kantahin ang sagot ni Sheena. 1, 2, 3. Kay Lenny tayo. Isa pa mga kapantas. Kay Lenny tayo. Palakpakan naman natin si Sheena. Mayroon pa bang ibang sagot mga kapantas? Ayan, sumagot naman mula sa text message sa aking cellphone si Albert ng Karangyan, Tarlac City. Ang kanyang sagot ay, Ma'am, at hindi ko maipapangako
ang kulay rosas na mundo para sa'yo. Mahusay, kapantas! Ngunit nais ko itong sabay-sabay muli nating awitin, mga kapantas. Pagbilang ko ng 3, tayo ay sabay-sabay nakakanta. 1, 2, 3. At hindi ko maipapangako ang kulay rosas na mundo para sa'yo. Ayan, mga kapantas, napakahusay ninyo sa pag-awit. Mahusay, palakpakan natin ang ating mga sarili. Sapagkat tama ang inyong mga sagot. Ayan, ang susunod naman na larawan ay larawan ng ating dating senador at ngayon ay bagong halal na Pangulo ng ating bansa na si BBM o mas kilala bilang si Bongbong Marcos. Katulad ng sa unang larawan, kapantas, ay nais kong ibahagi ninyo ang inyong mga kasagutan pagkatapos ng 5 segundo. 5, 4, 3, 2, 1. Ayan, mga kapantas, mayroon ng mga sagot mula kay Dina ng San Roque, Tarlac City. Ang kanyang sagot ay, Ma'am, bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isang salita. Mahusay ka, Dina. Talagang ikaw ay nakasubaybay. Ngayon ay sabay-sabay naman nating kantahin, mga kapantas, ang sagot ni Dina ng San Roque, Tarlac. Pagbilang ko ng 3 ay sabay-sabay tayong umawit. 1, 2, 3. Bagong Pilipinas, bagong mukha. May prinsipyo, may isang salita. Mahusay, mga kapantas! Tama ang ating mga inawit at ang sagot ni Dina. At ang mga kantang iyan ay inawit noong nakaraang halalan at nagbunga nga iyan ng kanilang katagumpayan. Mayroon pa bang ibang sagot, mga kapantas? Ayan, mayroong sumagot mula naman kay Cora ng Burot, Tarlac City. Ang kanyang sagot ay, Ma'am, may bagong silang, may bagong lipunan. Sige nga, mga kapantas, kantahin muli natin ito, mga kapantas. May bagong silang, may bagong lipunan. Mahusay, kapantas! Talaga namang ikaw ay nakasubaybay sa kanilang mga awitin noong panahon ng kanilang kampanya. Tama ang iyong mga sagot. Ang sumunod naman na larawan ay larawan ni Andrew E. Katulad ng mga naunang larawan, pagkatapos ng 5 segundo ay ibabahagi ninyo ang inyong mga sagot. 5, 4, 3, 2, 1. Ayan, maaari ninyong ibahagi ang inyong mga sagot. Ang sagot naman ni Madeline ng Karangyan ay, ako'y nasa Malate alas 7 ng gabi. Nakilala ko tuloy itong magandang babae. Sige nga, mga kapantas, sabay-sabay natin itong kantahin. Ako'y nasa Malate alas 7 ng gabi. Nakilala ko tuloy itong magandang babae. Ayan, nabitin ba kayo? Tama ang kanyang mga sagot, mga kapantas. Iyan nga ay kanta ng sikat na rapper sa ating bansa na talaga namang kilala na si Mr. Andrew E. Palakpakan naman ninyo ang inyong mga sarili, mga kapantas. At syempre, dahil tayo ay nasa Tarlac o lungsod ng Tarlac, kailangan din natin na ipakita ang larawan ng ating nag-iisang Governor Susan Yap. Pagkalipas muli na 5 segundo ay muli ninyong ibahagi ang inyong mga sagot. Ayan, mga kapantas, mayroon nang sumagot mula kay Pekson ng San Jose, Tarlac. Ang kanyang sagot ay, kay Susan Yap na tayo, tuloy-tuloy ang pag-asenso. Ayan, kantahin natin muli, mga kapantas. Kay Susan Yap na tayo, tuloy-tuloy ang pag-asenso. Ayan, mahusay, kapantas. Mukhang natatandaan mo pa ang kanta para sa ating
pinakamamahal na gobernador. Palakpakan ang inyong mga sarili, mga kapantas. Batay dyan, ang tatalakayin natin ngayon sa araw na ito ay ang pagsulat ng slogan. Ngunit bago iyan, ay alamin muna natin kung ano nga ba ang slogan. Ang slogan ay isang kasabihan o motto ng isang kampanya o ng mga aktivista na madaling maalaala. Sa mga channel, sa telebisyon ay isa sa mga pangangailangan nila ay magtaguyod sila ng isang slogan din. Ang latalaing ito ay isang usbong, makatutulong ito upang mahikayat ang mga tao at mas lalo nilang maunawaan ang nais mong ipahayag. Meron naman tayong dalawang tipo ng slogan, ang di-commercial at commercial. Ang di-commercial ay para sa layuning panlipunan, pampolitika, pansimbahan, pangmanggagawa, pang-NGO, pangkabataan at pangkababaihan. Kailangan maging mapanuri hindi lamang sa mensahe, layon o agenda kung higit sa mismong nagpapahatid ng slogan. Ang mga halimbawa nito ay slogan ng pansimbahan. Ayan, sabay-sabay natin basahin mga kapantas. Disiplina, pananalig at pagkakaisa ay susi upang magtagumpay laban sa pandemya. Mahusay! Sunod naman nating halimbawa ng slogan ay slogan ng pampolitika. Ang tunay na sikreto sa tagumpay ay pagsisikap at patuloy na pagbangon sa bawat pagkakamali. So ayan nga, pinapakita dyan ang tungkol sa pagbangon natin dahil sa pandemya nga o sa pagkakamali natin sa buhay. Slogan naman ng pangmanggagawa, ayan, kung makikita nyo, no, isang halimbawa din yan ng slogan. Sabi niya, manggagawa, contractual, gawing regular. Yan. Sunod naman ay slogan ng pangkabataan, kabataan, pag-asa ng bayan, katawan ay alagaan at pagyamanin ang isipan para sa magandang kinabukasan. Sunod naman ay slogan ng pangkababaihan. Irespeto bawat kababaihan, iba't iba man ang kaanyuan, karapatan nila'y ipaglaban, dignidad nila'y pakaingatan. Ayan! Nagagalak naman ako mga kapantas dahil may mga halimbawa at natatandaan nyo pa ang ating mga tinalakay noong nakaraan. Ang sunod naman ay ang commercial naman ay para sa layuning kaugnay ng pagkita. Halimbawa nito ay slogan sa TV, commercial o print. Kailangan ng kaakit-akit ang gagawing slogan sapagkat nakasalalay dito ang kalidad ng mga produkto at engganyo para sa mga mamimili. Ang mga halimbawa nito ay slogan tungkol sa pagkaing binebenta. Ayan o, yung sa Galaxy. Ayan. Galaxy ang sarap kasama sa bawat okasyon ng ating pamilya. So yan, ginagamit nila yan upang sila ay makahikayat ng mamimili. Sunod naman ay slogan tungkol sa produktong sabon. Ayan, alagang papaya, alagang silka, kutis porcelana. Ayan, mga kapantas, sa mga halimbawa ng ating slogan pang-commercial. Sa paggawa ng isang slogan ay kinakailangang isaalang-alang ang mga sumusunod. Para sa una, ang mensahe ay mabisang na ipapahayag. So kailangan mga kapantas, ang mensahe ay dapat malinaw na naipapahayag upang malaman ng mga tagapakinig ang ating nais ipabatid sa kanila. Pangalawa, may malaking kaugnayan sa paksa. Yan. So kailangan yung slogan na mismo nakasulat ay malaki ang kaugnayan nun o hindi siya nailalayo sa ating paksa. Pangatlo, napakaganda at napakalinaw ng pagkakasulat ng mga titik. So mahalaga yan, no? Kailangan nakikita at malinaw na nakasulat ang mga titik upang mabasa ng maayos o makita ng maayos ng mga audience o mga tagapakinig o mga nagbabasa. Ika-apat, angkop ang mga salitang ginamit sa pagbuo
ng slogan. So kailangan ay angkop ang mga ito sa paksa na inalatag upang gumawa ng isang slogan, kung pang-commercial man o di commercial. At ang panghuli ay malinis ang pagkakabuo. So kailangan malinis ang pagkakabuo. Katulad ng mga halimbawang ipinakita ko kanina, kailangan ay may mga disenyo, may mga larawan ka ilalagay doon o iguguhit na kailangan may kaugnayan din sa paksa. Pero dapat ito ay malinis na nabuo upang kaakit-akit sa mata ng mga nagbabasa o makikinig. Ayan! Natandaan kong ang mga nabanggit ay ipinahabol na talakay na lang natin noong nakaraang talakayan. Inulit ko na lamang ngayon upang magbalik sa inyong mga isipan katulad na lamang na ipinagawa ko sa inyong takdang aralin noong nakaraan. Ikinagagalak kong na mabatid na kayo ay nakasulat at nakabuo ng isang slogan sa pamamagitan ng ating paksang aralin. Muli kong babasahin ang ibinigay kong paksang aralin o topic na inyong ginawa ng slogan noong huli nating pag-uusap. Ngunit bago yan ay babasahin ko na muna ang ating panuto. Bumuo ng isang slogan na nanghihikayat sa mga botante upang maging matalino sa pagpili ng tamang kandidato at maging masigasig sa pagtaguyod ng malinis at mapayapang eleksyon. Para naman sa mga baguhang tagapakinig at nanonood ay maaari ninyo akong i-message at isend sa aking messenger, Cybel Banyaga Inobay, o di kaya ipasa ninyo ang inyong mga gagawin sa inyong guro sa Filipino A. Muli ko nang babasahin ang ating paksang aralin para sa ating slogan para sa mga baguhang nanonood. Sa mga nagdaang aralin natin, ito ay umikot sa pagkakaroon ng hindi kanais-nais na pinuno sa ating bansa. Hindi may kakailan na sa kasalukuyang panahon ay may mga tao pa ring nagtataglay ng mga hinanakit sa buhay na mas lalong humihirap dulot ng mga nanunungkulan sa ating bansa. Lalong yumayaman ang mga nasa posisyon sapagkat mali ang kanilang pamamalakad sa ating lipunan. Dahil dito, hindi nabibigyang pansin ang mga nangangailangan lalo na ng mga nakararaming mahihirap. Sumang-ayon man tayo o hindi, kailangan pa rin tayong sumunod sa ilang patakaran na naihalal na pinuno. Gayunpaman, bilang mamamayan ay dapat pa rin tayong maging mapanuri at mapagmatsyag upang walang umabuso sa kanilang mga pwesto. Iyan ang ating paksa, mga kapantas. Ngayon ay aking babasahin naman ang pamantayan para sa pagbuo o pagsulat ng isang slogan. Para sa letter A, kaangkupan sa paksa, 15 puntos. Sa letrang B, mabisang nagpapahayag, 15 puntos. Letrang C, malinis at malinaw ang titik, 10 puntos. At D, malinis ang pagkakabuo, 10 puntos. At kabuuan niyan ay 50 puntos. Ulitin ko, mga kapantas, ang ating pamantayan. Kaangkupan sa paksa, 15 puntos. Mabisang nagpapahayag, 15 puntos. Sa letrang C, malinis at malinaw ang titik, 10 puntos. At sa letrang D, malinis ang pagkakabuo, 10 puntos. At kabuuan, mga kapantas, ay 50 puntos. Napakalaki, di ba, mga kapantas? I-send nyo na yan sa inyong mga guro sa Filipino A. At kung nahiya kayo sa kanila, maaari rin ninyo i-send ito sa aking messenger. At ako na lamang ang magpaparating sa kanila. Ayan, tignan naman natin ngayon na ang pagsilip sa mga sagot ng ating mga tagapakinig noong nakaraan na gumawa ng isang slogan. Tungkol sa slogang makahikayat sa mga botante upang maging matalino sa pagpili ng tamang kandidato at maging masigasig sa pagtaguyod ng malinis at mapayapang eleksyon. Ipakita ngayon ang slogan .
ng wikang kinagisnan natin. Ayan, tignan nyo ang ginawa ni Andre ng Concepcion Tarlac. Wikang Pilipino daw ay tangkilikin para sa ikauunlad ng wikang kinagisnan natin. So mga kapantas, ito ay slogan, uri ng tipo ng slogan na di commercial. Ayan, ipakita naman natin ang slogan ni Mayet ng Paniki. Ayan, sulong karapatan para sa libo-libong kababaihan upang karahasan ay maiwasan at paggalang ang makamtan. So para naman ito sa karapatan ng kababaihan o slogan para sa kababaihan na kung saan ay hindi rin siya isang komersyal. At panghuli, pakita naman natin ang slogan ni Sandra Sulaiman. Ayan, so may pangalan po siya dyan sa itaas. Kapaligiran, dapat alagaan. Huwag sirain, dapat pangalagaan. Ayan mga kapantas, napakauhusay at napakagagaling ninyo. Maraming salamat mga kapantas at talaga namang nakita ko ang inyong kahusayan sa inyong ginawang slogan. Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Para naman sa inyong takdang aralin, basahin ang mga saknong 347 to 359 ang pagpaparaya ni Aladin mula sa Florante at Laura. Kung mayroon kayong katanungan o mungkahi, mensahe o nais na linawin sa ating mga aralin, mangyari lamang na magmensahe sa aking Facebook Live at malugod ko itong sasagutin. Kaya't siguraduhin lamang na nakasubaybay kayo. Ito ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26, Channel 100 sa Cable Converge at kasabay na naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ma'am Saibel Banyaga Enobay, ang inyong teacher broadcaster para sa Pilipino Ikawalong Baitang, na nag-iiwan ng mga katagang walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Sa muli, paalam!